So, ayun, nakapagligo na nga ako guys. Inuna ko muna yung aking self at para gawin ko yung mga bagay na kailangan kong gawin dito sa bahay. Dahil today is magpapatuloy ang ating paglilinis. Kahapon, diba, naglinis ako pero saglit lang. Hindi ako natapos mag-vacuum dahil nalobat yung vacuum. So, sinarge ko siya. And then, ngayon ang sunod natin na paglilinis. Kasi kahapon talagang tinarget ko talagang maubos lahat ang aking mga isasalang na mga labahin at yes, naubos naman guys. Ang naandyan na lang is mga white na lang. So, bukas ako maglalaban nun. Kasi, yung last na puting uniform ng asawa ko, isuot niya ngayon. So, diba? Ganun. So, ayun ang gagawin. Nag-almusal lang kami ng aking asawa pagkagising. Tapos, ayun. Nag-ano na rin siya ng ng kanyang, tapos, umalis na naman magtrabaho. Ganyan. So, as may bahay, andito sa bahay, naiwan sa bahay. At alam niyo ba, bakit ganito yung suot ko guys? Kasi today is the good day. The good day. Kumbaga, the good weather. Sobra. Tapos sabi nga, nag-warning, nag-ano nga ng warning na sa sunod na 3 araw is sobrang mainit. So, ayun. Kaya magganito tayo, parang na tayo pagpawisan, kaya nasolve tayo ng bahay. At dahil ngayon ako ay madaming mga gagawin or something like that. Madaming mga chuchubareche na, yung linisin dito sa bahay. Sobrang daming mga linisin. So, ako muna ngayon guys is maghugas tayo. Dami ko hugasan, in fairness naman. Ba itong outfit natin ngayon? So, very big. Laki ng braso. Ayan, maghugas muna ako kasi dami kong hugasin, mga marsh. As you can see here. Tapos, hindi naman siya ganoon kadami. Ano to yung kinainan namin kagabi. So, nag-tea kami kanina na aking sawbals. So, yan. Tapos, nandun siya sa kanya. Trabaho at char. Tapos na to. Maghuhugas ako guys ng mga pinggan. Mga ano namin. Tapos, papaandarin ko tong aking what do you call this? Isang saging na lang natira. So, yun. Mag-ano lang ako, guys. Maghuhugas nga. Tapos, linis na ako. Mag-ano ako ng mag-vacuum, magmamap, magpupunas ng mga salamin, yung mga glass doors and windows namin, CR. Yeah, today is the day. So, yun. Today is the cleaning day. Ganyan. So, I'm going to start my day right. Char! Okay, saan ko ilalagay? Sobrang punong-puno yung aking guys. Sobrang puno yung aking dishwasher. Halos nagamit namin lahat ng baso kasi araw-araw kami nagtiti. Tapos, ano mo yun? Kaya binalik ko na lang ulit guys yung yung tipong, kasi bago ko naman kasi ilagay dito guys sa yung sinasabunan ko. Kaya okay siya, ganyan. Tapos hindi siya kasi pagka hindi mo siya sinabunan or inanuhan mo lang tapos hindi mo naman siya agad papaandarin, hindi siya maganda. So ganun yung ginawa ko at yeah, it turns out good naman. And niisip ko anong gagawin ko, sobrang dami. Puno siya. Halos mabos yung baso namin, tingnan niyo guys. Charan! Diba? Empty. Konti na lang. Ito na lang yung mga yung mga hindi masyadong nagamit na. Ayan, kasi nga, pagka gumamit ng baso, gano'n. So, yeah. So, nagamit ko talaga siya. So, yun. And anyways, let's do this. Guys, update! Anyways, nakapaglinis na pala ako guys. Naglinis na ako ng CR namin. So, hindi na ako ng video kasi, syempre, kailangan pa ba yun? Charot. Hindi, kinuha ko na rin naganoon ako, naglaban ako ng mga basahan. Tapos kinuha ko yung aking mga nilabhan kagahapon ng mga pang bedsheet. So, mamaya ko yung tutupiin. Diyan lang muna sila.
And ang ganda ng panahon ngayon. Hindi ko kasi masyadong ino-open yung yung bintana dahil yan. So open natin ng konti. Yan, ganyan. So yun, oh. Kita niyo ba yan? Mainit, 'di ba? Pero nandito yung aking mga nilabhan. So okay lang yan sila dyan. Tapos naka-open yung aking door kasi gusto ko nakapasok ang And yes, malinis na guys yung aming CRs. You can see this. Oh, malinis yan guys. Wala nga lang yung mga kasi nilaban ko nga yung mga rug. Ayan, malinis na yan sila lahat. Tapunasan ko na lahat. Kanan. So, yung cleaning natin ngayon. Tapos lahat na ng malinis. Yung aming mirror dito malinis na. Kasi, nilalaro kasi ng bata namin yan. Ang parang nag-iiba pag sabihin. Nilalaro kasi siya ng bata namin. Kaya, yun, nandyan lahat ng mga kamay. Ganon. So, ito rin yung aming So, yes. Okay na rin yan dyan. Basta malinis na siya guys. Nagmap na rin ako ng floor. And yes. Tapos na tayo maglinis. Inantay ko na lang yung Tapos anyways, kumain pala ako ng bolognese. So tapos na. Ako kumain. Naka-open ulit yung aking laptop dahil ako ay mag-aaral na naman tayo guys. Ganon talaga ang life ko dito. Still learning. And yeah. Ayun. And ayun. Wala naman akong lutuin ngayon guys. Or, siguro mamaya punta ako ng Aldi. Kasi, hindi ko alam, bibili ba akong tinapay? Kasi wala na palang tinapay yung Josawa Bells ko dito. So, ayun na lang yung aking gagawin mamaya. Pero mamaya pa yun siya. Ayun, kasi meron pa naman ditong panglagay sa bread pa. Ganyan. Inano ko muna yung buhok ko. Nilagyan ko ng oil pala tong buhok ko para gumanda-ganda naman siya. Anyways, wala masyadong laman yung rep namin. Wala masyadong kakainin. So, may natira pang biskuit. Ano tawag ito? May natira pang ito. Yan na lang ang aking kakainin. And, let's get glass here. Paubos talaga. As in, empty talaga guys. Empty din masyado. Empty din lang natira, oh. Kuha tayo ng water. At uminom tayo ng tubig. Habang tayo. Hindi pa ako uminom ng tubig nung kumain ako guys. Kasi, pumunta ako ng baba. Nagsalang ako ng kailangan ko uminom ng water. Yan. And, yeah. Nag-andar na rin pala, nakandar na pala, natapos na pala yung aking, aking dishwasher. So, mamaya ako yung aking mga, mga pinggan. So, mamaya natin yan sikasuhin. Nag-iiba talaga yung parang nagpa-factor, wala naman. So, diba? Wala. Depende sa ilaw siguro. So, yun, patayin ko muna to. At ako muna guys ay, ako muna ay mag-aaral. And yes, upload you guys later. Habang ako ay diba? Mas magandang maaga simulan ang lahat ng bagay para maaga rin matapos. At yeah, the days are productive. You know what? What I mean is, kailangan maging productive ang, ano ba yun? Kailangan productive ang ating life. Hindi pwedeng hindi pwedeng nakatunganga lang. Diba? Ganun naman talaga yun. Para maging yung life natin. So, kailangan natin gumalaw-galaw. So, yun. Ako ay tapos nang kumain yan. So, yes. Ligpit ko na muna nga ito. Ayan, so, tapos bukas siguro or sa weekend ako maglalaban ng mga puti. Ganun na lang. Ayun gagawin ko, guys. Para hindi tayo masyadong So, ngayon, malinis na yung bahay namin. Maayos. Nakapagdilig ako ng mga halaman ko. So, yes. Naka-dress ako ngayon, diba? Kasi mayroon pala ako dito, guys, so, grapes. Nabili kagahapon. So, ito ang aking ngat-ngatin. Saka ito, habang tayo ay nag-aaral. And, I'm praying and hoping na I can move forward from this. Yeah, and I'll update you guys when we get there. Ayan, so thank you so much. And, I will see you later. Guys, update! Nakapagbihis na pala ako. Hindi, nag-jacket lang pala ako, guys. Tsaka ng sapatos. Dahil punta tayo ng Aldi. So, yes. As you can see, this is my outfit. Mag-Aldi lang yan. Char. Hindi naman dress ka na gano'n lang ako. Nagsuot lang ako ng jacket para hindi naman masyadong, diba? Nakabukas yung namin. But yeah, it's malinis naman.
My bag, wallet, and the key is here. So, what you waiting for? Tara, let's go. Guys, update. Lalakad na ako pa uwi. And kasi wala na naman guys, sumunga yung mga fruits dito sa mga gilid-gilid. Ayan. Pero sabi ng asawa ko, wag daw kumuha dyan kasi madumi. Ayan na yung mga parang berries. Something like that. Yeah. At nakalimutan ko yung aking listahan sa bahay. But I think nabili ko naman yung dapat bilhin. So may tissue ako dito. Lalaglag siya. So yun. Nabili ko naman ang iwanan ko sa bahay yung yung listahan. Ano ba yan? So ang ganda ng weather guys. Pero nag-jacket ako kasi nga labas na labas naman yung ating skin sa braso ba. Napaka ganyan. So yun, dito na ako, malapit ako isa. May bago dyan, yan, bago yan. Bagong apartment. So see you sa bahay. I'm back home. Aray ko po. Nangalay yung dito ko. Braso ko. Kasi masakit-sakit pa yung braso ko dito guys. Yung yung parang pa siya. Until now is pa siya ng vaccine ba. So tanggalin ko na itong ko. Ayan. So, wala akong tissue. Nakalistahan iwan ko eh. Nagsuot wala ko. So, nakalagay dito is tissue para dun sa table namin. Taka toilet din, tissue para sa toilet. And then, tawag ito? Bread, tsaka tubig. Tubig ko ba? Okay. So, nabili ko naman. May iba pang nabili hindi dapat. Yan. Tissue para sa namin. Tapos may mangga na. Nung nakaraang araw, naghanap ako ng mangga kasi gusto ko kumain ng mangga. Tapos may mangga na. So, kakain tayo ng mangga. And then, bread. Ang asawa ko yun ang aking target. Tapos, ito pala pizza, guys. Ito na yung ko sa asawa ko mamaya. Kain. Pag dumating siya, and then, banana again. And tubig. Kasi, ito na lang yung tubig ko. So, ewan ko kung yun. Parang ewan ko. Basta, mamaya siguro baka inilagay sa loob yung delivery. Hindi ako bumaba kasi nga, wala akong susi. Dito susi ko. So, yes. Baka ako masaraduhan ng pinto, ay ako makapasok ba? So, yes. Let's do this. Oo, may mangga. Kakain ako ng mangga. Ito, wala na kaming tissue dito sa lamesa. So, ilagay ko lang ganito, guys. Ayan, wala nang laman. And then, yung tissue namin sa CR is, isa na lang yung nandun na available. So, ilalagay natin sa CR. And I think, tuyo na yung mga, ko guys, mga nilabahan ko ng mga, mga basahan. So, ilalagay ko rin yung mga basahan. Babalik ko ulit yung basahan. Ayan, ito na lang, Nabukot na nga ng asawa ko. Pero meron pa nga dito nakalagay sa, ayan, Yun naman yung aking disable box. So, lagay ko yun dyan. So, wala dito guys, as in, wala dito mga nakalagay kasi nga ako dyan, naglinis. So, malinis na malinis ang aking CR. So, I need to put back the the rugs and something like that. And yeah. Hi guys, update. Ayan na yung ating mangga. Anyway, nakain-kain ko na siya. Ang sarap. Ang sarap. Tsaka fresh talaga siya, guys. Ramdam mo na fresh kasi pag binalatan mo, maamoy mo kaagad yung freshness ng mangga. Ganyan. Tapos crunchy siya. Hindi na nakapaghintay kasi dapat ilalagay ko muna ito sa ref, no? Kasi sabi ko, palamigin ko muna. Hindi na nakapaghintay. Kain na. Dahil nagka-crave talaga ako ng mangga. Ang sarap.
Dinner time. Hi guys, update. Tapos na kaming kumain. Anyway, yung aking kasabables ay may nais doon sa aming kalo. Kalo! At ako is magtutupi lang ako nito guys, itong mga to. And then, hilang naman ang gagawin natin ngayon. And wala na tayong gagawin na. And then after that is, prepare na para matulog. Ayan, kasi maaga yung pasok na kami sa bukas. And yes, ayan. So sana nag-enjoy kayo sa ating vlog ngayon. Thank you so much guys for watching. Thank you so much for supporting my YouTube channel, for subscribing, and for watching from the beginning until the end. Thank you so much guys. Thank you so much for your love and for your support sa aking YouTube channel. Thank you so much. And yeah, as sa mga hindi pa nakasubscribe, to subscribe if you haven't yet. And I will see you in our next one. Always smile and God bless us all. Cheers!